Hello guys, kumusta kayo? Sana okay kayo at ako okay din. Ito may bago akong project ngayon kasi yung fascia board ng kaming tinitirahan dito nasira na. Ayan, ayun yung fascia board at ayusin natin yan. Sinukat ko na yan guys kanina at ito nakabili na rin kami ng materyales. Yan, kung hindi ka pa nga pala nakasubscribe sa aking channel, kung gusto mong maraming mapanood na mga tutorials, DIY, tara, subscribe na at please click bell all para lagi kayo updated sa aking mga videos. Ito na yung aking ginagawa kanina, materialis na at ito nilalagari ko na to guys. Ayan, bago nga pala yung ating tuturo ko lang sa yung technique para hindi kayo mahirapan maglagari. Lagyan natin ng mantika, kahit yung mga gamit na mantika para madali siyang maglagari. At huwag kalimutang gumamit ng gloves guys, kailangan para hindi maiwa ang kamay. Gloves, okay? Yan. Importante ito, saka dapat nakasapatos, nakapantalon, at kung maaari yung long sleeve. Pero pag-isa na yung long sleeve ko kaya pinapatuyo ko muna. Ito guys, lalagarin natin to. Yan, ito yung sukat. Tara na? Okay. So ito, tapos kung itong lagarin tatayo ko ito dito at yung patagilid naman lagarin. Guys, kahit di kayo mahirapan, putul-putulin nyo. Yan po.
Ito, dumidikit na ulit guys. Ano lang ang gawa ko guys kasi wala akong gamit eh. Ayaw bumili ng amo ko ng instant lang ito. Kahit angle grinder wala. Guys, tapos ko lakad kami guys. Mamaya tuloy ko na lang itong ginagawa ko. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, subscribe na guys. At ito na yung natapos ko. Yan. Saka ito yung kabila. Ito sasalpak na kami mamaya doon. Papako na lang. Bumibili pa yung amo ko naman yun. Ako bali yan yun. Pag ganyan yan sasalpak ko doon mamaya. Pahinga muna tayo. Kailangan ko mamaya dito magkahawak para di mahirap. Yan. Sukatin natin to. Ha? Oh, sige. Okay. Okay guys, maya daw alis na kami. Tawag lang ako ng amo ko. May sasabihin lang siguro. Ayun. Marami na rito masarang mga password na ganyan. Okay, bye bye guys. Hindi ka pa nakasubscribe sa channel, subscribe na. Yep.